Oh my goodness. Tawa ka pa. Eh, alam mo naman, pag dumi, ayaw ni Mami, di ba? Di ba? Oh, ba't nagdumi ka? Ano nangyari sa'yo? Saan ka galing? Ano na naman? Saan ka na naman naglaro? Ano ginawa mo? Bakit ka dumi? Ayan. Ang dumi-dumi. Kung maglaban niya na. Oh my God. Ang dumi-dumi mo, be. Gusto ko talaga makita siyang malinis. Every time. Ayoko may masabing hindi maganda sa anak ko kasi masakit yun sa akin bilang ina. That's you. Can I help you? Tay, bakit to? Yan. Galing-galing naman. Okay. Ano kaya ang sasabihin ng mami mo? Hindi ba siya magagalit? Alam ko po magagalit siya, pero maging honest na lang po ako sa kanya. Yun ang mabuti. Okay. High five. Oh, okay. Salamat, ha? Salamat po. Bye-bye. Bye! Bye. Galing-galing naman ni baby ko. Super happy ako na sobrang proud talaga. Kasi hindi ko in-expect na ganito. Yung mga tinuturo namin sa kanya, yung mga paalala namin, na-apply niya talaga. Niya kasi iisipin niya, di ba? Magagalit si mama. Hindi naman ganun eh. Talagang yung heart niya. Nakita ko, super proud. Ang galing pala ng ano ko. Okay naman pala akong mami. Lagi ko rin kasi pong dinadaw niya sarili ko. Hindi ko ina-expect na ganun yung... Kasi nakita ko siya, akala ko makulit, akala ko naglaro. Tapos kaya pala ganun. Ayun lang, nagulat po ako. Hello po. Sige po. Ba't ka umiyak? Eh, kasi kala ko nagkulit ka dun. Ayun naman pala, nag-help ka naman pala kay Lola.